guys, it's Miss Grace. Welcome to my channel. Oh my gosh, sabi ko may channel ako. Noon nakikisama lang ako. Welcome to my channel. I'm so proud kasi you know what? I bought my own camera. Ang ganda. It's so wide. Oh my gosh, ang ganda. Ang tawag ko sa inyo ay kumarites kasi mga kumare kayo. At mahilig ako sa mga chismis, di ba? Alam mo naman ako kung may chismis. Oh, really? Talaga? So, in this channel, I'm gonna try to upload as much as I can, as often as I can. I'll try, kasi busy ako. Maybe one day, I'm gonna upload a day with Miss Grace, you know, like from waking up early in the morning, going to work, taking my kids to appointments, to CJ, drop off, you know, school and picking him up, and then going to work at night, coming home, working again, doing the same thing. That's 40 hours straight being awake. Dahil marami nag-request sa akin na, you know, to make my own YouTube channel. So I'm gonna try. I'm not gonna be like so active. I'm gonna try though as much as I can. And today will be my first mukbang, but I'm gonna need a guest kasi I can't eat all this. So of course naman, ang one and only guest ko, of course, si WanderZ. Yay! Wow, may grabe na. Oh my God, ang ganda talaga ng camera, you guys. Oh my gosh, I'm so proud. Guys. Sa mga kahula ng kung magkano yung presyo ng camera ni Ate Grace, may libre kayo sapatos kay Ate Grace! Oh my gosh, ano yun? Or Gcash? Yun bang gusto Gcash nila? ba? Aba, hindi ko alam. Bala ko. Okay. Whoever can guess how much the camera cost me, oh my gosh, you will get a prize. What kind of prize? Gcash or... Ikaw ba? What do you guys want? Gcash or shoot? I don't know. Whatever. You know what? This is what they're gonna do. You guys will like comment down below and say, I think it costs $1,000. I want shoes or Gcash. Yun ang sasabihin nyo. So whoever gets it right will get what you want. Grabe guys. Oh my goodness. So you... Pwede ba ako kasali? O kaya yung, alam mo na. Hindi, kasi alam mo naman ang price. May technique na ako. Oh my gosh, ang ganda talaga ng yung... May technique na ako guys, paano malalaman yung presyo. I-chat nyo ako sa Instagram, ayan yung Instagram ko. Hati tayo sa magiging premyo kay Ate Grace. Okay? Pagka nanalo kayo. So ngayon, ang kakainin natin, of course, Filipino food, di ba? This is dinakdakan. Ito naman, bangus sisig, yes. Di ba? And chicharon bulaklak. Wow! Bagong-bago talaga, no? Bagong-bago, guys, sa mga minumukbang namin ni Ate Grace. But, Ate Grace, meron ka na sarili mong channel. Oh my gosh. Yung isang channel na 2 million, pwede ba punta na lang kayo dito? Of course, you guys know me. I came from there, so will you support me? Anyways, malamig na yan. Kanina pa nagre-record si Ate Grace. Oh my mga gosh. 30 minutes na. Gutom na ako eh. And ang tagal niya mag-record. But yeah, Ate Grace, welcome to the YouTube family. Yay! Ano ba? Gutom na ako. Sige na, kain na. The rice is cold now. Plus, umuulan pa. Oo nga, it's been a long time na hindi umulan na, no? So, anong bago sa'yo? When was the last time I saw you? A week ago? Last week. Ha? Bakit? Parang tagal na eh. Wow. Ang sarap! Oh my gosh! Guys, It's so tasty! lagi na magbumukbang si Ate Grace. Yeah. Tas lagi mo i-guess ha, para makakain ako ng libre ha. Ay, alam po Of na. course, pagkain lang naman eh. Ano ba yung mga dapat nilang abangan sa channel mo, Ate Grace? Yun nga, a day with Miss Grace. Tapos, may mga ibang request about autism, how to deal with kids who have autism. Oo, pero share mo din yung mga ganung bagay. I'm gonna try. And, Kasi sobrang dami talaga naghahanap sa'yo. Bakit daw di ka pa gumawa ng YouTube channel? And paano mo na-realize na gumawa na ng channel? Kasi marami talagang taong gustong makita ka tsaka subaybayan sa mga kilos at galaw mo. actually, guys, you know, after whatever happened, I never intended to open up any social media. So, I did it. So, I'm active sa Facebook naman and Instagram. Dito lang sa YouTube na hindi ako masyado active. So, I will try. Ang Hindi hirap kasi gusto kasing makita talaga ng mga tao na ikaw. Yeah, they see me on Facebook. Alam ko, maraming susuporta sa'yo dyan. Baka madaming chismoso dyan. Of course. Ano bang tawag mo sa kanila? Oh yeah, yun nga, kumarites. Kumarites? Yeah. Wow! Kumarites! Kung mga kumare at mga mahilig sa chismis, di ba?
Yan lang naman ang ano ng mga Pilipino, di ba? Chismis. So mga chismoso ang mga ano mo, mga followers. followers ko. Wow. Ito. Wow, tingnan mo. Chicharon. Ang ganda ng Bulaklak. ang ganda ng focus ng camera mo. Okay. So, Alam mo, si Jed and si Edgar, shoutout po sa inyo. mga videographers yan, they're so jealous of my camera. Mamahalin kasi guys. Bakit ka ba bumili ng ganyan? Eh, kasi I don't have my own camera. Every time I want to do something, Z! Nakakahiya. So sabi ko kay CJ, maybe we need to buy our own camera. Nakakahiya kay Z. I always have to ask him to use his camera. And you know what? I'm gonna buy lens for the Oo. for the Naging picture. camera girl na si Ate Grace, no? Now na meron ka ng YouTube channel, magagamit mo talaga yan. Makakapag-share ka ng mga buhay mo sa mga tao talaga. Grabe, ka na lang yung camera mo, Ate Grace, ha? Ang ganda talaga. My gosh. Ganyan pala when I see other people with yung... Mag-ilan na ba subscribers mo? Guys, subscribe kayo kay Ate Grace. Road to 100k subscriber na Oh, kaagad. wow. In what? In a month? Grabe ka naman. I think 400k na siya sa Facebook. Grabe, guys. Yeah, in 2 months, di ba? Oh. Kasi ang YouTube, di ba, mahirap Hindi, nasa sayo naman yan talaga. mag-gain ng subscribers. Nasa sayo yan. Tsaka, Grace ka na eh. Ate Grace ka na eh. Ano pa ba? Z, tikman mo itong Ano yan? itong sisig. Ay, sisig. Bangus sisig. Guys, bangus sisig oh. Guys, tignan nyo naman oh. Bangus crispy sisig. It's so tasty. Oh my God. Ay, eto na lang Ate Grace. Makikipag-collab ka ba sa mga ibang vlogger, mga YouTuber Oh ganun? my God, wala akong kilala. Galis Guevara. Bakit naman siya? Kasi minababasa talaga ako eh. Alam mo, I'm going to Las Vegas this month. Maybe I can see her. Kasi sabi mo din sa akin last time, na-meet mo siya. Yeah. Na-meet mo siya o yung kapatid niya? No, I met her kasi I went to that Sponge Cola Sponge Cola. concert. Hindi niya alam na, hindi ko alam kung alam niya na, kasi meron siyang kinakausap yung katabi ko, kilala niya. Tapos yung kilala niya, sabi, oh, this is si Grace, Miss Grace. I don't think sabi niya Miss Grace. Parang nagulat siya. I'm like, oh, siya ba yan? Or whatever, like, oh, so parang nagulat siya. Nakita talaga kayo, no? Yeah, tapos sabi niya, oh, how are you? Of course, sinabi ko lang, I'm fine. So, hindi ko alam kung hindi niya talaga ako napansin or what. But, only she said hi and how are you siya sa akin. Wala na akong against sa kanya eh. Wala naman talaga. Nangingiti lang ako kasi you're cool with that. Yeah, kasi wala naman siyang ginawa talaga. Sa akin. Pero kasi nag-YouTube na din siya, di ba? Kung magkakaroon ng chance, magkita ulit ang iyong tadhana. If she wants to, I mean... Kung makikipag-collab. Oo. Pass or collab? Collab. Wow. Anong gagawin niyo? We don't talk about guys. Shoutout po kay Miss Gladys. Hello po. I mean, I don't know. I mean, talaga, I have nothing against her. Okay. Sir, kanin nga po. Samahan mo ako mag-grocery. Kasi low na ako sa rice. I have to go all the way to LA to get rice, you guys. May bukas na bago. Saan? Sa Oxnard. Oh, that's right. Malapit Is it kasi. called yung Seafood Island City? Pacific o Seafood City, ganun. Guys, meron ng malapit na Filipino grocery store dito sa lugar namin. Kasi it's like 2.5 hours. 2.5 hours. Hindi Okay, 1.5. Mga 1.5 guys. Kasi dati, bumabiyahe kami ng mga ilang oras? 3 hours. 3 hours para lang mga Ngayon, at least, Halfway na yun. may progress. Next time, pag mayaman ni si Ate Grace, dito na yung papatayo. Ano? Yeah, Jollibee. Ganda ng camera mo. Saan mo ba ito kinuha? Yung mga pagkain mo. Of course, meron akong Kaibigan? dyan, suki. May suki. Ano kayo, nagtitinda? Ewan ko, I don't even know that word. Narinig ko lang yan. Meron kang? Suki. Tingnan mo, kaya mong ubusin lahat yan. Kasi narinig ko kanina kaya mong ubusin kung gusto mo. Diba? Pero, sanay kasi sa mukbangan si Ate Grace, guys. Yeah. Tapos matakaw ako. Pero di ko naman daw tumataba, ganun. We have to exercise. Uy, Ate Grace, alam mo, yung mga kaibigan ko,
Dati, kinumpare namin yung dating ikaw sa ngayon. Gusto mo yata makarinig ng compliment, eh? Of course! Okay, sige na. Hindi, ayun nga. Ang laki daw ng pinayat mo. O, pinayat. Yeah. Mas bagay daw sa'yo, mas ano ka daw. Ano mo, Mas yan. lalaki ang ulo nito. Ano daw, parang mas ano ka daw, mas, ang tawag doon? Mas bata? Mas... Ayun yata yung gusto mong marinig eh. Hindi naman ako bata eh. So, I don't Di wanna... basta yung video na mga old videos mo, pinanood namin ng mga kaibigan ko. Tapos grabe. Sabi ng mga kaibigan, grabe yung pinayat ni Ate Grace. No? Mas bumagay lalo sa kanya mga ganyan. Oh, compliment yun ah. Oo. Alam mo kasi, if you have a breakup, of course, di ba, na you either get fat or you get skinny. Ako, I lost 20 pounds, you guys. Bakit? Ewan. I didn't do anything, but I lost 20 pounds. But when I came back to California, I gained 20 pounds. Na-stress ka ba? Hindi naman. Basta no matter what. Bigyan mo naman sila. Ikaw naman magsalita ng motivational ano. Baka pag nanggaling sa akin, hindi sila maniwala. Ano bang gusto mong sabihin ko? Like, No matter, basta, duktungan mo na lang to. No matter what. keep going. Don't look back. Because it wasn't meant to be. Yun. Pwede bang hindi sa relationship? Oh, okay. But it wasn't meant to be na you didn't get the job or you didn't make it to your trip or you didn't buy the expensive purse or shoes. It wasn't meant to be. You know, you weren't meant to use those or show those off. How's that? Ay, alam ko na, next ano mo, Tagalog only. Di ba ginawa natin na yan? Hindi pa. Ikaw English. Okay. Gusto mo, postahan tayo eh. Kung sino mag-i-English, kung sino magtatagalog. Ikaw ang English, ako Tagalog. Oo nga. Okay. Ay, you know what? You know what I'm saying? Kung mag-ano ka ng... Next video yun, next Kung vlog. sino ang magsalita ng... Let's say you have to speak English. Magsalita... Meron kang word na Tagalog. Talo ka doon. Dapat straight. Walang halo-halo. You know what I'm saying? You know. Magiging boring ang vlog nun. Ay, hindi talaga ako magkasalita eh. Bahala ka dyan. Oh, tapos na kami. Bilis, We ate thank all you the ah. rice. Thank you ah. Grabe. Rice is life. Oh my goodness. Busog ka na? Good now. Okay guys, thank you for watching this video. My first mukbang with WanderZ. Sino kayang next ano? Guys, comment down. Gladys Kibar. Ano? Okay lang ba? Okay naman. Okay naman? Yeah. Gladys. Shoutout po sa inyo, Ate Gladys. Collab lang naman, eh, Oh yeah, kulang lang naman. Ito yun. Maybe Gladys Guevara. Pagpunta mo ng Becas, kailangan mo pupunta ng Becas? I'm supposed to go in a couple of weeks. Wow. Anong gagawin natin dito? Baka itatapon mo na lang to. Kainin ko mamaya when you leave. Oh. Okay guys, I hope you enjoyed my first mukbang with Z. Mga kumarites, ayan. Oo. Sabihin mo na mag-subscribe sila sa channel ko, bo. Sa channel mo, ang dami mo ng subscribers. Hindi, yung mga hindi pa nakasubscribe sa akin sa channel. Dapat yung mga subscribers mo mag-subscribe din sa akin. Nga, tama. Oo, diba? Sa lahat ng subscribers ko dyan, subscribe kayo kay Ate Grace. Yeah. Ano yun? 200,000? Wow! Yung mga 200,000 subscribers, can you subscribe also? Para magkaroon na ng silver play button si Ate Oh, Grace. silver. Oh my goodness. In a month. Kailangan in a month. Pag di niya nagawa in a month, di-delete niya tong channel. Hindi. Ito lang naman ay diary natin. Di ba? Kaya naman tayo nag-YouTube kasi gusto rin natin at the same time ma-share natin yung mga pangyayari sa buhay natin, and pag lumipas yung panahon, makikita natin to, mapapanood natin yung sarili natin. O sige you guys, hopefully you guys will come back to my channel. We're gonna try to upload more videos. Bye! Bye!